kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa kat maibasa sa kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Will mga napuluan, pututan ka man, balasang ko. Sagudahan nga rin ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tana kami suutak. Banag nga dinilaw nak nga dagos ni nanang. Ay, Wilma, pag nga kami suot kabalasan ko kat birthday mo. Disi utsopay pa nagdebo ang birthday mo na kami suot ka. Sa ko mga jak bisuot, met nanang, awamot paalak. Sinundag ko na ka. Nagagata nga ako niti sangapulo nga, ay 5 kilo nga pansit. At damat na maberbekyo, at dapay hotdog nga matuno, muno maprito, sa agparaparte ni tatang mo, iti native nga manaw. Kita iyayabunturan ti pansit, kat ni berbekyo, at sapay puto. Napag nagbisuot ka. Debo, nanang, saan nga gagangin nga birthday to Debo? Ay, kaya nun tayo nga rin balasan ko, kaya tamat lang kabaylan tayo. Kung mapabalak lang kada kita, imat atendara ko nga nagdemo. Nabay, apa nga min, anad kita imat atendara nga Debo. Kada tapay banda? Kaya, unang, adalay ban sa, ada talaga nga formal nga programa. At ada kita ko nada nga, 18 roses, 18 dances, 18 candles, 18 18 blow bills. Pagbaga mga 18 anang 18 blue bills amon kaya sa 18 blow bills. Ayan niya 18,000. 18 nga sagsasangaribo. Kasta na maam nga maaramin ko kasta. Gumaa, kaya pangalante nga ron. Susara po kaya. No kung mata nakanubyo ka, hidibak nang. Diso ko ba? Nanang mo. So, panangin parparit yung makinubyo ako, dobi nakpay. Kasama isa. Awamat mabaling ka na kita agar-arim kanya. Ada tricycle driver ka mamartek. Ada papahuweteng lastog. Ano ba? Ada kotsero. Ada basurero. Ako mabaling agar-arim kanya. At anang nga ron, kadadaklan ito balay. Sa anak matarumrumwart, anang nga ron, tamani po naggraduara ko ti high school, hanak batin nga rumrumwart, na dito pala taon nagtibalayan, amang tultulong kada kayo nga aglablaban, ngumawawat tilabaan nyo. Sakit pa, hindi gasak aglablaba. Isla mo lang pagmaganak nga, nabanong ka agbibiyagan. Makauma nga ron, inaagtrabaho ko, nakdidakbot palubusan. Anak, asin so ka rin tibiyag ko, nadakla dito ilaman. Asin no makasirpat kanya kabaknang. No, dakla tayo nagtibalay. Sige. Apaanak. Baka banawang ka doon. Ituloy mo lang, bisuot. Anak, kalotun niya pansitan. Nagsasangon tayo itong karagitay, karuba nga mayat, umay makiberde keng kan. Pinanawan na nga rod manong nemi, ninanang at dakto sa halas, nga kuting-kuting ti cellphone ko, awang pailod ko, di ka daawan ti signal ko, tawang batlod ko, paano na yun? Gasto nga biyage na yun. Ini tadagsardeng manong nemi nga kutse iti sangot ti balay, napanak ti mandag, na, ni Kapitan. Ni Kapitan ng peso. Ang takadua na nga duwa kagawad.
kanadakwadwa ng yapay na ta. Sakman ti sumabat kadakwada. Ay, nabagamalam niyo, Kapitan. Oh! Happy birthday, Wilma! Kapitan, amo yugayam, nadamag yugayam. Ay, dayag, birthday dito lugar tayo ng sagkong amo. Alakadingorod na po utamon nga nag-birthday nga kabalay mo sa anak ni matindar. Kaduwak na ginideduwa nga close ka nga kagawad. Kaya kang runan ti amin, kaduwak na di kumpadre, ni kumpadre Jerry. Kumpadre Jerry. Da ito'y tag-birthday tangal daw, di pa nagdebo na iso ti kapibintasan nga balasang dito nga barangay. Sir Jerry, kumpadre. Huwag nga rod. Tapos makita. Agadiwara, iti banglo. Ken agayumuom. Iti kinabanglo na. Wala, ni Sir Met. Hindi tayo bigat ka nagdigosak, ibagayo nga agayamuom ti banglo. Ngam na pusaksak ka. Wilma. Kapitan, anak ka di masapol yo. Dari tatang aglakla, agparaparte ti dahil magamanok di alikod. Ninanang metropolitan ng taglutot pansit. Kapitan, akong paalak sa anak agkumkumbidar, umay talatang. Agdebukat masapol ko ba ang sagana nga nalang. Kung padre Kapitan, alis tumod lang may sagana ti amin. Kumunta ka kiti banda, live band. Kan pa-cater tayo. Good for how many plates? Allah, sir, 500 umanayin. Jesus, na yung kumpan. Sa nailit mo dito yun, nintay niya, barangay hall, iso. 100, to be exact. Okay, 100 plates. Duwa nga latsun nga baboy. Ano pa yung masapon? Dikit tayo 18 candles, 18 flowers, 18 roses, 18 bluebills. Kinamin namin yan. Masapon mo ti MC? Kapita, sir, kumpadre, ay, simple talatan. Dati ba sa kagawad ko, nalang ba't kag-MC? Simple lang, sige. Yung di banda, magkita di banda, ng isudan to beten MC. No, napintas, di ba yun? Aramidan nyo, tikas ta, sir? Aramidan, kumpadre kam kini Kapitan. Kuna nagatad na adag-birthday nga kabarangay at masapul nga sa anak nga agapsen. Kuna na, adakmat, agkuyog ta. Agkuyog kami. Nakita kami. Napintas ka. Sayang napintas mo no saan nga napintas. Di pa nagdebom. Palasan ko. Dakala gasto, sir. What's money? Ano ti kwarta kanya? Damagam kayo ng kapi ko. No siya ti mangibaga. Kabaila. Kinabot no na iso daak dito. Damdamagin kayo ng kumpadre Kapitan. No, anya iti kayat na nga project nga siya ti mang pundo. Ta siyempre nang oray kalaing ti pundo nga gapoy ti gobyerno. Awan na senso. Na naruna no sa mga kadwat mayor. Sa mga kadwat ti congressman. Sa mga kadwat ti gobernador. Hindi, Kapitan, kahit sanan sa kadwa, nagito yung damay ita ka, nakatugaw, so nga mabaybayan ti barangay. Siya ti baka mo. Kapitan, kahit mo iti aircon nga ang barangay hall, kahit mo nga ma-renovate iti eskwela, iti barangay. Sampai lang nga data kung pati pagsalitaan ta. Dito pala okasyon ni Wilmot pagsalitaan ta. O sige, tama lang. Tumawag ak. May nga dagos dito yun, di banketer, kasama tayo iti banda, tapno naragragsak, di ngamen. Imarak dananang kinitatang manunemi kagramo matentidwa kapsat ko agraman karuba. Adon di kitay imay nakibiyang, di kitay marites. Kaya inlawlawag ni Kapitan manunemi no anya kayat ni ni Sir Jerry nga mapasama. Di ko makayat manong. Biglaan ti amin sa apay nga aramidin ni Sir Jerry ti kastoy. Ngem, impapilit naman sa mesa ni Kapitan mo ti makamo. So, nga apay nga rin madamdama pa eh. At dan di kita agi-set up nga catering services. Nako, madamdama. At dan di kita
pakpakunan ti banda. Nagiplastaran ti sound system, nagiplastaran ti silaw manong. At dumatan na gidi may nga karuba manong naming timulong. Nang ipudno ka nito mas pasamak. Nagkituri sakit sana ka mamate. Kasi doon ay dyan nga Sir Jerry. Takas naman ti aramitan na nga gastusan na ti amin. Dakalaki dagstoy. Una ta 100 plates sa di banda. Arkel na ti live band ko na yo. Alaman. Santo ada dito bills kada alos. Ako mati napindas nga arawatak ng hindi daetat ibagam kini Sir Jerry. Orita dada pala dita likod. Ay, kasla nangigdan sakit ti problema kamano. Himay ni Kapitan. Adayin ni Sir Jerry nga kwarta. Ang kaigatang terwatan. Mabaling pa lang, alis to lang. Teka pipintasan nga may bagay karawatan ito pangigatang ha. Dito ni. Allah, Kapitan, Allah. Ang mga mat no, sapo aya. No adda grasya. Di mo paayen. Blessings. No adda maitad kang kaawatan. Saan mo kumangord nga awatan? Anit kay tasawan na ito, Kapitan. Anit kay parparura kay tasawan. Ada tao nga nakasagana nga tumulong nga mangparagsak ka dito birthday mo. Paayem? Ay agad sa mati Baka agbaling ka katanga no. Mas bagarikan pagkidkidam. Sa may sakit dalpasin. Adan ti badna. Adan ti pangketer. Madam-dama dumtag no nagitig. Kat ne. Madamadang bisibisiyan dita pagsasalaan tayo. Di daka ito kini Sir Jerry, ito mo nagsala. So, wala, ay karot kuma, nitatang ko ito mo na. No kaya't nitatang mo nga, si kalatan Sir Jerry no kunana. Wala ka di boyfriend mo. Oo pa Agar-arem, alangan mo, gati agar-arem kayong kakit at may santo katakwada ti umuna nga, mangisala kayong ka. Kada 18 dances. Iso nga ti Sir Jerry to. Tama-tama, nag-awid kang tupay lang, Tama pagkanumat lang, pagwapo Ganun na. Alawan mo dati, 15,000 pesos na to. 15,000 pesos, boy. Nighatag mo ti arwatem sapatos kanda dumapay. No, kabay lang nga gumatang ti burdoroy mo. Tapno, adata pumintis ka, agpa-make up ka, agpasalon ka. Adda pala oras, alawate mo, tapno, ingkan. Tapno na nga maladaw. Nagbayag ka, hindi na yan, mangawat ti grasya. Ano ni Kapitan, tandak pa, wala na nakabaybayag ka, gindidi ka. Sige, anak, malaing. Ito karuba mi nga tricycle na marong nemi nagpakuyog akong napanagkimatang nga rete kursunatak manong nemi nga arwatan kapang papintas ko ito yung pagkik sak na pan nagsalunan manong nemi nejay ngim nagdigusak ni muna nakada doon ti tao manong nemi sumangpet kami nakadong nga tao manong nemi sansamad nga umanay ti 100 plates ngayon di sabtan na dinanang anak pinanayunan ni Sir Jerry pinagbalin na nga 200 isugas magkikitam naalawat yan di kitilamisaan ay katne nagkakantadan nagsasalata pa yan apo na pintas mo malasan ko kas kamalasaan nga anak tinakura pa yan naglaing kang pilit arwatem ginapo anak ko na yan balasa ngayon nakabimpintas di magna kami niti salunan manong nemi kasto ko niti panang palakpak dahan niyak no muna tareje banda manong nemi kita binaliwan da di music kaslaman lamartsan iti maawardan kasla martsa iti mapaniti stage nga makoronaan manong simreka ka pala dito palay manong nemi mabising ka hanang kaslajak makabjak mabising wahin hante o ni baybayag ganyan ti programa tapno di kastakit hanga mabisinan di kita adda so nga ne adda MC madama darog yanan ay bandakan
Gurka. Kastansat ko nata. Introduce da kan. Ay, gurka tara. Ayabak ni Mr. Reyes, Apa ni Mr. Reyes? Dari ta. Agur-uray kan ka. Nga, sumiglaing timang kibin kan ka. Kasi jati tulag. Habang i-introduce da ka, sa tanto ibagang welcome da kan, nga agpakita kan. Nanang, jak naman namahin ti kastoy. Ya po, ya. Mom, ti grasya, dumtang di mo mapakadaan. Kastoy ti arapaapon nga panagdabuhan. Aman nang, oo. Di napasama kan. Oh, data ni Sir Jerry. Sir, wow. Wow. Sir, kapinpintas ka nga talaga, Wilma. Naglayang ka mang pili tarawatem. Ka nagpasalon ka. Kas kala may isang artista. Kas kala paikasar. Ure na kayo, sir. Nagpintas tarawaten nyo. Kas lasana ka may bagay nga kaabay yo. Apay man. Kas kala may isa presidente. Presidente ti senyor. Presidente Pagilian. Gugwapo kay pa yung ti presidente. Namad naman ti parang introduce na kan nga akong manong namiging nga kinibing na ko ni Sir Jerry. Pero muar kami dito unig ti balay kat na pang kami ti isagana ang pagtugawak kat kastori ti palakpakin ikis na. Hoyen manong naming jak pulos ti damnama dagi ti pasama. Narugyan ti programa kat siyempre manong da kami kini Sir Jerry ti muna nga nagkasala. So amin tim muna. Amin manong nemi nga parte ti programa isu tim muna. Laging gadim tengen ti 18 blow bills. Tsaka mo nangalaan dati kinaragnakan kat umay takbat ikan. Naggapan na nang dita kinimbunong ni Sir Jerry. Naging gawa nung naming. Nga pinag-response da kon. O regla makaluluha manong naming. Umuna-unay. Jack, mas bahala niti kinaragsak ko. Kala ito nga parang birthday ko. Tinagtagainap ko nga sabi ko mga takastoy. Diba nag-birthday ko? Kinindawat ko. Nagyaman naglaon ay kini Lord. Thank you. Lord, kami nagkamtigid daw ko. At damay sa nga tao nga inaramat mo nga nadaan tinambalitukuhan nga panagpuspuso ni Sir Jerry. No saan nga po kini Sir Jerry? Awan ti kastoy nga okasyon. Apo Kapitan, kan nagiging opisyalis, ito dahito nga barangay, thank you. Kan amin kayon. Kasta matang kadatatang kininanang kinikakapsat ko. Nagyaman na ka na kayo. Sa nga tan kararagsakan nga agdebo dito'y lobong. Kaya ulitek, sapay kumatagtultuloy na itong karagsak ko. Kanala, itultuloy tayo itong karagsak, kananayas na ito yung pasken, mabalin tayong timangan, kalbasan makararagan to, tinaidasarin na taraon, kada panagkunak kita saan nga agkurang. No, dikat mabalin nyo pa iti dumawat no kati siplak kininanang. Ta mabalin nyo pa iti agisiplak karigiti saan nga may bus. Ta samat nga nga mabaling agsubli iti ng cater. Agibunong ni nanang to ti siplak. Tap numayawid amin nga naisagana. Thank you. Hasta ko niti palpalakpak daman ng name. Siyempre kakiti unig ti balay, adamat na idasar dito yung makan, nakararagan ng ti makan manong name, kat orila talo nga linya, pila. Kat na ornos ti amin, kabot adari di tanod, adari di barang opisyal. Kat dito'y kami unig ti balay manong name, nagsasango kadananang ni tatang, ni kapitan, kat talo nga kagawad. Naggabay kami manong name kin Sir Jerry.
Mong kumpadre, Sir Jerry. Dito lang nga, picture man. Lala, picture. Kapitan, siya ako timang picture, kababayan mo nga si kapitan timang picture, agbari nga photographer. Lako, kami na po kagawad. Alala, picture na kami. Picture tayo. Tama. Umuna na ito nga pa nagpicture. Tapno, at tanto pakalaglagipan nyo ka dito, di yung malipatan nga rabii. Sumarunong to nagpicture kayo, ito nag-asawa kayo. Ah, kapitan? Ano bang bagayo? Awang pa'y asawa ni Sir Jerry. Imposible. Nagwapo nga, nagbaknang. Mukon. Awang pa'y asawa na, gabot na puro live-in. Nasa umon. Ngamawan sa bali nga kayat nang ikasara. Nusa nga siya. Sir Jerry, pudno ti ko na ni kompadre kapitan. Dito ti pangrurugyan nga umayak to pamasyar, nga rugyak ti bangaran ka. At na pamulubusan na tatangin na mo. Nagpakada ko nga takwada nga armen ka. Awan dagas ka patabaruak at balasan ka. Malaksid no, adan nubyo. Awan pa'y sir. O sige, tauri adan nubyo ko ma, ituloy ko lang pangarap ka. Alala doon ko ba tayo, mga taga-roon din. Kaya tsak may bisina, kita mga siyat tayo Ito yung tungkod ko stage side ka. Kumpadre, kung nakuha ka ama ni Wilma ang tatang ko na karoon na rin nagkasadar talang, tatang ko na kadananang, bayaw kada ipag. Kapitan, kumpadre, itaugam na di baso. Uminom tayo sakbang nga mga tayo. Kaya damat red wine. Taugam ti baso apang dagi di babae ni abalayan ni nanang. Ya? Alam. Manong nemi na isang sangayan deti nga rabi. Agsipot talaga nakaragragsak dahil tao nakaragragsak kami. Hindi tamapana ko niti silet ko manong nemi tapno ikatay ko niti badok. Agsukata ko niti sa bali. Nakano nga regalo manong. Instant nga regalo di kito. Manong nemi. Instant nga regalo. Buwan. Manong nemi, Jack ba'y ladawan tiragsak ko. Jack kayat pa, tirumwaran. Kahit kung di maturog manong nemi, yung natugtog, tiri daw di silet ko. Siya da, ninanang mo na ito nakaturog ka din. Ninanang mo, sumong batak ko man, nakaturog ako. Rumor ka pa lang, ada-itad ni ni Sir Jerry. Ada-palaitad na. Idilukat ko tiri daw manong nemi nalipatak. Nga nakabado ak gaya man manong itinarasay. Kadagbinar ti barokong ko. Sa anak-anak ka para. Nakatutok na mismo ti imatang Miss Sir Jerry iti barokong ko. Sir? Nalipatak yung ka. Kinunahan ng dinapulos ibaw ingi iti sa bali ti matang na diretso kadi iti doang mansanas ko ano. Pinabus oyak lang. Oin, horeta, adot gastos na. Napila nga pang sumapak kumata nga makita naman ng nimidagminar na pintas ti sukog ti barokong ko. 18 years old. Kaya nagpintas ti pamagik manong. Husto ti kapkunan ni kapitan no labsak tagsao, siyak ti kapipintasan kada kami aming nga babalasang dito barangay mi. Adayaw awat na. Ano da ito, sir? Cellphone. Kabarbaro nga hotel. Ha? Yes! Ada SIM card din tan.
Kahit ko lang alat ang contact number mo, Facebook account mo. Sige sir. Edad ko ka sir. Intid ti amin na masapul ko. Isong edad ko mat amin sir. No, anyaman ti masapul yo kanya. Nagpeso? Ha? Sir Met, hindi kita taglawlaw manong na yung minodabangkit kita kada kami awan. Nuto na tayo datatang. Doon na pala talikod nga ginom, ninanangay. Peso? Sir? Noon niya man tikidawakan ka, ipaay mo. Sir, mat nga talaga. Nubagak nga, ipakada ka karagi di parents mo, itawid lang oras. Tayin tayo itulog ang celebraran di birthday mo. Ura kita sa pabat pelang. Akong pa alas 12. Ang celebraran ta. Ito na pimpitas ka lugar. Kaya nga nga palubusan. Penga saan? Sa bagay, palubusan da ka, kapigid din nga saan. Agsukatak nga ruden. Kastam natan. Ag-jacket ka latan. Ha? Awan jacket mo? Ando sir. Basta jacket ka latan. Kastam natan. Magtutukot ka lang pagsukatan. Anti-ruin ng pagsukatan. Aha. Alan, tayo pakada kang kadalanan ng tatang mo. Hindi ba ipakada na akong nakaroon. Ay, siya balasag ko. Hala, wait. Tatang, nanang, awan surok, awang kurang na. Isublig to kada kayo. Ay, ore surokam, sero, balilata. Mabalinin nga gasawat anak ko. Manong name restaurant with hotel tinapadan mi. Iti restaurant manong name na gurder iti makan ken mapulutan ken mainom. Kalpasan naman nun nemi, let's go ko na. Tay danon tanto kanulatan ti order mi iti uneg ti kwarto. Ti silid iti may isang hotel ma. Sir, nalabas sa mata na takid daw ang kanyak. I-hotel nakmatin. I love you, Wilma. Kadkidawag ka. Pututan ka man balasang ko. Oh, sir. Yung hindi mo kaya, it's up to you. Saan ka pilitan? Ang mga nuay barudak, babitayak. Nung saan kumatan ng menor de edad? 18 mo matin. Ito'y ka dito, kasano ka ti kababaan nga. 18, aan kan nga menor. Mabali mo tumawat ti lisensya. Mag-apply ti lisensya, drive. Kapag ko mag-lisensya akit, umat i-drive ko. Diregalo nga ti kotse. Susuruang kang drive. Ano kang ti kotse, sir? Hindi paglugan ng mga panagbasa. Pagbasahan ka. Kasi ano rin makabasa akit pututan na kumit. Ito ni pasagay mo ti anak ta agad. Agbasa ka to. Oh my God. Manong name kasla yan harig kong instant ti amin. Imagine jak pulos na mga kasjay ti kinagarbo ti panagdebok instant adat tatabandan adat takay catering services adat tarigitay sa ita instant ada kami nito nagtimay sa kwarto ti hotel manong name kit agoy uyo sa ni Sir Jerry. Sir, nagmatyo nga lakay rito ya. Manuat at tawanan. Manuat tawon mo, sir. Abagat mo, mamuan. Senyor akon. Ha? Laklakay ka pa yung tatang.
Ngam tilangan ni tatang naklakay ngam sikak. Kasi kalagtawan ti 40. Ama, talaga nga. Pasabluhan na nga, kaslada pala kahit mo kitawin. Oh, ikatimon to jacket mo. Tapno makitak man rin, kas nagkitak yung kaitay. Nagmayat ka buyain. Inagkat ko nga rod manong nimi. Kat talagang agminar. Ti barokong ko. Nagigtutak, hindi ba pa ni ti switch ti silaw. Inidip na, nagsip ngayon sa ada pinaandar na. Ha? Handa kayang dim light dito eh. Kaya, kabisadog dato yung hotel. Ada dim light na, kaya ada music na. Mabigla nga, pagkandarek la di stereo. Oh, manong nemi. Sweet instrumental. Inikat na ti pantalon na manong nemi, kat na kabakser laing, kat na busbusog, nakadusdusol manong nemi, ti sangwanan. May I dance with you? Kaslasana ka naman na kita nga nagsalsala ka. Nagsala ka mga rod, nga agin inarakop kami. Kat inamalanan di kiti lips ko manong nemi. Nagbara na kinibibig na. Sana insalagsakan manong nemi, tinakulap na, tinarasa yung arwatak. Kadaitan, pisal-pisalan nagitibirihen nga mansanas idibaroko mo. Inikat na pa yun namin pinsan ti arwatak. Sana yung babapayan ti pantik manong nemi. Saan ganito ang babawi? Pututan ka palasan ko. Basta pututan na lang din ikasara. Umuna nga pututan ka sa kanto ikasara. Ubingag pa eh. Aga na ka nga 18 no na 19 ko. At apay aga na ka 14. Makaputot ka nga ta, sir. Kita ore mong pa'y pututan ka sa ngaribaw. Sir. Anong nemi sinakrunak sanak yung paidan iti kama. Si magpat kat rin nabawan nakmatan manong nemi kat nagrai pa ti barokong ken barokong. Awam mat gaya mo yung bakser na ken brief na manong inala na ti may sang imak ng pababana kat impaigam na. Nagbara, nagdakil. Nagsamit kabaylan, sir. Kabaylam malasan ko. Dahito itibang putot ken ka. Pututan ka ti gwapo, no lalaki, napintas akas ken ka no babae. Manong nemi jak meten na luwadan nga pasil-pasilak meten manong nemi nakabarbara nga turturuso. Kamayatan nga dan da kinibibig na iti barokong ko manong nemi kining pabusoy kon nga namin pinsan ti pagiging. Ubrak meten ti agasog ka nagareng eng manong. Oh, sir. Na ito hindi kararagsakan na birthday ko, sir. Birthday ko to kumamanin ni bigat, sir. Kung kunak manong nemi kabayat nga pumigpig sa ngo umirot ti panang pet-pet ko manong nemi panang pesil-pesil ko ti torturuso nga medyo netay medyo up and down ko pa pamayakon manong kadadadamat ko madlaw ko ti rugso na manong nemi. Sana yung pababati ulo na kadadan ni tinagbaitan di kiti legs ko manong nemi kat ni no sir. Naging manong nemi nga namin pinsanin nga binurak na tidap sa libat-mata ng kristal. Pinisang nan manong nemi ti talon ti langit ket orek la nagaray-aray. Gagangi lang deta. Ngam santon nga madamdama, santon nga naut-ut. Oh, sir.
titawin ko sana kung nga Virgin. Ngayon na nagsakak tamaraman ako. Kas ibagbaga na giti na duma nakaraman. Nagmayat sir. Opo, nagmayat sir. Ang lang naro na kat alalis tamad. Ore ko lang makagkagati ang pabang bibig ko manong ni. Kaputa talaga nga na isang sangayan, tinarik na, kahit kastaon na yun, ti panang kahit ko kenkuan. Ay, kahit di malukayak, iti panang kahit ko, rinugyan naman yung tinagkabalyo mano. Amo naman ti pamayan, kaputa. Isiksigkad na manon nemi, ti may isang siko na, tapno sa anak unay nga madagsanan. Nga may ti patong ko manong nemi, agun oning agpanakpak. Uy, bagata na nalukning tigudson manon naming talagang isagad na. Ano? Oh, sir. Oh, mapanak ko, sir. Mapanak manin, sir. Isabat kontat no mapututan ka. Pututan ka malasan no. Kas lasanak pa ilang nga mamati manong name. Awampay manong oras, kastuyan di mapaspasaman. Ano lang nga oras, itay sumagped na kapitan nga kadwada ni Sir Jerry. Ano lang nga oras, itay manong name, rugyan di programa. Inrugyan mi tinangan. Kanya nga oras itan, manong name. Hinrabing ko ginaw at di kabarbaro nga cellphone ko. Hinitak ti oras. Apag ilo, apag iso nga alauna manong nemi ti parbangon. Nakaina naman manong nemi ni Sir Jerry. Iyok-yuk-uyok na manong nemi. Sir. Ulitan tamanin. Mabisinag, sir. Mabising ka? Pakanan kami. Saan mo lang ang basta igaman? Nandagit ka ng met. Saan na dadat ko na? Di ba? Dimtengen na ito order ta. Kaya na ba inom? Sige. Mangantapay nga rod sa tao minom. Nagaganas manin no at inom tangang padpada. Baka si kanton ti rumabaw kanya. Maka oresan ko ibaga kanem ket kanem met agkinaan tanto. Iminumak manong nemi kayat ko tiradda nga wild ako nada. Kadagpay sumanong. Siya kunti mo na nga rin mabaw. Siya kunti na nga romansa kay ni Sir Jerry. Manong nemi lakayin nga nagkinis ti pamakina. Ag-gym siguro dahil ito nga lakay. Nagmayat manong naming romansahin ti barokong na. Sa ako yung pababangang may so. Kat ni itay kat patpatak. Itan insak mo kun mano. Dapan naman ginuyod nga inawid manong nami ti lupok kat adandag iti lupok iti agbaitan ti ulo na. Mangan kami nga duha manong nemi na may manitan ti panangan na tama isarek dan ti dila na manong nemi kabuta na butawang nga roden ti ruangan ti kuweba. Sir. Panang mulmul ko panang kagat-kagat manong nemi kagadan ti mariknak nga imnas iti kasta nga raramidan na panang sip-sip asla ulot ti lapi nga sip-sipan na nut-nutak mo at mano. Na medyo kagat-kagatan. No, nut-nutan na nga sip-sipan, sip-sipak mo at mano. No ulot ti lapi at sip-sipan na, sip-sipak mo ti ulot ti karpa man. Aging gaman ng nemi nga siya kabismon ti rin mabaw tinugawak ni Mr. Jerry. Uy, tutak ta si magad. Tinugawak at panamin manong pati 2 eggs pen.
Inggiling-giling ko manong name nagmayag. Sana nagbabawi, sir. Talaga nga saan ka nagbabawi. Sulit na sulit. Pututan ka balasan ko. Kinipay ko amin nakasapulam. Basta lagi di mapututan ka. Tikas kang katirumbay nga mapututan ti adu. Tapno napintas kang kuhapo dagiti. Iyanak mo. Manong name awan pa nga tamay sa nga oras nga turog mi. Kalpasan na nakariingat adagon uni para sa pasdidanom iti banyo. Rumuar manong name ni Sir Jerry. May mahonak met kininago ko keng kuhanit tuwalya na panak ba't nagdius. Inagsubliak pa nung name lino kaisan natin nakabalabal nga tuwalya iti bagik. Sa nagginuyod kat napaklibak iso naman. May sa pangari ko sa may ngagawid na. Ha? Jerry? Awan sernan? Awan sernan, Jerry Latan. Oh, Ilma. Jerry. Pagbasahin nak. Yeah, pagbasahin ka. Ibalayan nak. Oras sampay lang. Basta di pa lang balayot pagyanan nyo. Pagyanan. Ito man nag-enroll. Gatwag enroll dito ko amin. Basta daw tawagan kakit may iliwag. Umay ka. Wala saan ka siya umay di balayo. Okay. Basta itid mo amin na sa pulak. Itid ko matibagin ka. Kat kabatakid daw mo pututan nak. Itid ko keng ka. Hoen. Pututan kabalasan ko. Sakbay ng tulugnak dito balay manong nemi. Nag-shopping kami ngayon muna. Takayat ni Jerry manong nemi nga damaited kinitatang nanang kanagidawakap sa ko. Kasla ka na nagbalik bayan manong nemi sumangpit kami tikaado nga sarabo. Narignak ti puyat kan banog ko manong nemi. So ako nak. Kahit kung itulit yung maturog. Inatulat ang roden. Basta tawagan ka to, textan ka to. Kung ang malunikan mo, itadbukan niya akong timasapol ko. Ay, ano yan? Yung paglaki din ta. Naka-withdraw ak tiyan do'y drabi. Datoy. Manahin? Siguro ka tabilangag pa. Sige. 25,000. Inino tayo ma. Hanga kabotado. Kat pakatilada. Uwan akong pagdanagam. Noon yung pasapol ko, isot kastusek lang. Basta inakto nag-enroll. Ora kat tuwapay nga tawen. Tuwapay nga tawen? Napas kong tituwa nga tawen. Di kurso ka nursing. Sige. Nari ka deda. Ikasandor din nagsikugak dag sardengak. Nga ba ito tuloy mo tumat lang? Sige nga rin. Okay, ginakon. I love you. I love you. More Cherry. Nagsubliak nga ro akas estudyante duglukat ti klase manon name. Manipod idi, kaya di pa nag-date mi, pa nag-hotel, kay ni Jerry manon name, tumawag laeng nga kumusta kanya. Di namat ibaga, nga mailiw. Sikidit mailiw manong. May isa, dua, na. Naglaingan. Jack ba't agreglan manong? Napanag nagpa-check up manong. Positive. Naglaing kan, Jerry. Pututang ka man balasan ko kunang kirnihandan. Tinawagan. Hello, busy ak pa lang.
dala kahit ko yung padamag kang ka, Jerry. Ano yun? Masiko ka kon. 2 months. Naglaing nga. Naglaing ta ko naman. Ito ko mamubukay lumagmamesa ka. Tuwata Aramid ta nga duwa. Imbaga na manunimi nga mangupin na ti bank account ko. Sa akong ipatulod kang kuha na ti account number ko. Tahang ka makaumay, ka makabakasyon. Adak ta dayong. Ha? Adak iti dayong. Siguro, ito no birthday mo manin. Nga maka-awi ta. Anya? Ala? Katno? May pasangin ko itong tanak ko Kadi, kawin. Kano lang nga nag-birthday 2 months ago. Di another 10. Awang ka ito ni pasangin ko tanak ko. Malpas dating nga sem. Jack to agad inurupay lang. Tadakil doon ni tiyan ko. Kinakto. Mas ipatulod ko amin ang masapol mo. Saan nga kwarta lang ti kayat ko? Ana? Saan lang ang kwarta ti masapol ko? Si Kapay, Jerry. I miss you. Na minsan ba't lang may isang harabi, di taman la inulit. I miss you. Kaya't kumanin ti kampayag. Kaya't kumanin nga mangan ka kin mga anak mo. Kaya't ko tiba itayok tayo. Kaya't ka manin narabawan. Pinaramanan na pagkatapos. Pinanawan na. Nagtutur ka. Tanamat patig ka rin na business mong imsiyak. Kanti anak ta. Po, madrama ka. Aladak tulat ta. Basta gananan ka. Basta tumbal ka kanya. Patulod mo ito ka na bank account mo kanya. Kaya ta-deposito ak ti masapol mo. Ag-deposito. Tindola ta nag-withdraw. Sige nga ron. Basta I miss you Uy, I miss you too. Manong nemi tawag laeng video call. Ito pakakit kita. Ken panagsarita mi kani Jerry. Dumakdak kailan ti tiyan ko man. Nagdinamag nga talagang masikug ka. Nga awan ti sabay nga nakasikug ka no sa nga nadya nga Jerry. Sa dito tayo anti kasalita. Yung baga na hindi nga sanak tuloy kasar no may pas nga yan ti apo ko yo. Atam no ang sardeng matayin, hindi tayo sa usawad ta, hindi tayo marites da, mabayin nyo nga tayo da. Hapal da lang. Ay, bagbagada, nga inlakom tibagim, kaday dyan nga Sir Jerry. Manulat na gastos na kano, hindi nag-birthday ka. Inted mo mat amin na yun. Sus, hapo. Ay, bagbagada nga. Rupa kay kano ti kwarta, rupa ti kwarta. Hanyo ita idang ikas kaso, umapal dala, apalan da kang aganak kabalasan. Tatangin bagamit ni Jerry, nga ikasar nagtukal pasag may pasagay ko, ti anak ko. Aping aging ganat takit, di ba na sumarong karen? Busy iso na nga roon. Dadyamat nga kapitan. Api ni kapitan. Isot lang ipasubukin ka. Itatang mo, tapi nga pabusol yun ni kapitan. Una tasot kina doon ni Sir Jerry nga may toy. Kadori mong pikinuyog na ni Jerry nga may ito no saan kumak kinayat, no saan tayo kumak kinayat. Dati malaki yan na nakaigam kailang amin di ko susapo, nakakita kailan di ko, nakay man tapi nga pinalubusan na gidi, iruan na pailaeng. Kaya kung natakayat mo mat, no, di ko may kinayat, hindi, jak man agpilit kumakin. Alalawanan ta doon pa kasaw. Basta tawagam ni Jerry kini bagam nga may nakaikasar. Awandang, awang pagdanagan nyo. Teng ni Jerry manong nemi ti kabulanak. Why? Kat kastaon ay manong nemi tiragsak ko ka ng arakop keng kuana.
pasensyahan tayo talak lain. Kuwang amin eh. Kuwang amin na niya. Uy, ano na ito eh? Morning pin. Nagminatay kayo? Wah, sino tay? Mamang mo? Papang mo? Kapsat mo? Sinot na tay? Asawak. Kunang mananaw ng asawam. Imbaga ka lang dito nga asawak. Gusto na lang tasaan kumapututan. Kaputad na pinensya na. Gusto nga baga king kapututan ka man balasan ko. Tapno iya da yung kumatanak ko kasi jay. Kada kayo timarigan na naganak yung kuwana. Kasta ti plano. Ngam saan nga mapasamang pedada nga plano. Tamay sak matin nga balo. Ikasar ka. Nuhang ka na balo anak ko maikasar. Yung pagbasahin ka man. Hindi nga makamagtulpos ka. Kas bayad ti alam nga anak ko. Siguro. Yung mawanan ti problema. Nabalo ako. Iso nga. Ura ito bigat mo't laing. Uno apaman nga. May pasngit anak mo. Ikasar ka. Tapno mabunyagan nga dagos ni baby. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi saanan nga madadayupay ni Jerry. Sang patanak itirirabi. Aging gadimtengan manong nemi tikaldawan. Di ba nagpasikal kon kit internet ako niti ospital. Lalaki manong nemi timpas ngay ko. Kas resulta idi ti pa nagpa-ultrasound ko. Jerry Jr. Punasigod manon nemi ni Daddy. Ta dati mo tawag ko kinkuana. Ta mami, baby, tawag na kanya. Pas nga hindi Junior ko. Pasaron nun taga-dagos. Uy, naurit alas ito ka makaalala. Tapno makaadutan. Sakbay ang turpos ka. Kanon tong kasarnak. After 3 months. When? After 3 months ni baby, ikasar ka, pabunyagan na tumeten ni Jerry Jr. Kas na nga ron tinapasamak manong nemi nagkalaysa kamin kini Jerry. Nagsardangan di Marites manong nemi ti aglawlaw nga mang marmarites kanyak. Tanapanek ni kandan manong nemi nga tinongpal ni Jerry ti karina kanyak ng ikasar ko. Wano ikasar na. Nag-anakak man ng balasang ngaming kasar ng batkadagos manong nemi ni Jerry. Nanging patakdar kami, ti balay mi, ti abay, ti family house mi, tabakan tireta nga lute. Ket ginatang ni Jerry pinagagatang nan tinagdisuan ti balay mi. Napindas nga balay manong nemi nga pagtartarayan nga pagkaayaman ita, dagiti talo nga lalaki. Puro lalaki manong nemi. Jagbot pa'y nagpalaygate, barbadang no dabay nayon na ket may santun nga babae. Kaya atin manong nemi ni Jerry nga palaygate akon. Nga may sapay ko na. Ngem. Upat betlayangin titawan di agadi, di naudi. Diyan matlangin nagsikog. Kene, duwang atawan ti ba iti tunggal may isa. Upat sa mano. Inem ken 8. Parabarin ko na manong nemi, taday ito nga tawin kat makaalak pa eh. Tapnog balimit lang 4. Ti anak bi. Baka sabi ko tababae mo ten, tagbaling nga naudi. Dito nga rod, manong nemi, ti pagkasalita nga nagmatimburay, agas paset iti pagkasalitaan ti biyag ko kinayat, agas lady kalma lang nga napasamak. Agawa nagtianos mo nga nangibasa kat sabi ko tadamat ti batik nga andal, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak na ngag more power to program anong and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Wilma.